Hello guys! So, good day. Okay, welcome dito sa aking YouTube channel. And today, topic ay paano ko na-reach yung 75 subscribers kahit baguhan ako sa YouTube. Ang totoo nga, newbie talaga ako as in zero knowledge. Pero nagawa ko, okay, nagkaroon ng 75 subscribers. Okay? So, ano ba yung ginawa ko kung bakit ko na-reach yung 75 subscribers sa aking YouTube channel? Kahit sabi ko nga, zero knowledge ako sa pag-upload sa YouTube at kung ano-ano man. So, ano yung katunayan? So, click lang natin yung account ko para makita nyo rin. Okay? So, ito yung channel ko. So, mapapansin mo, meron akong 75 subscriber nandito. Okay? So, at ang pinakamarami kong ah, popular uploads ko pa lang sa ngayon is yung coins.ph na cash in at saka cash out ko. So, okay? So, guys, ngayon, around 300 views to 500 views na ako a day. Okay? So, sa 75 subscribers lang na yan. Eh, lalo na siguro pag umabot na ako ng 1,000, 10,000 subscribers. So, yun yung target ko. So, ngayon, kung bago ka sa aking channel, guys, please, okay, click mo lang itong subscribe para ma-update ka every time na meron akong ma-upload sa aking YouTube channel. Na, ang niche ko kasi is how to make money online. And today, sa YouTube ko, okay, ang target ko talaga is maabot din yung 1,000 subscribers para mag-monetize ako sa aking YouTube channel. Pero in fact, kahit di naman ako umabot ng 1,000 subscribers, nagmo-monetize na ako sa aking YouTube channel. Okay? So, ano pa ba? So, ano yung ginawa ko? So, ang ginagawa ko, okay, yung tinatawag naming sub for sub. So, ano ba yung sub for sub? Okay? Mag-subscribe ka sa channel nila, pero magso-subscribe back din sila. Okay, so di ba kung halimbawa ang target mo is 10 a day, kaya kasi 10 lang yung kakausapin mo na mag-sub. I-message mo sila sa kanilang channel na sub for sub. Lagay mo lang sub for sub. Okay? So subscriber for subscribe, parang ganun. So kung 10 kada araw, edi madami na 'yon, di ba? So ganito lang gawin mo. Pero ito yung mali ko sa nung nagsa-sub for sub ako nung nakaraan. Okay? Marami sub for sub, hindi taga Pilipinas. Mali 'yun. Actually, 'yun ang mali ko din. Kung ikaw magsa-sub for sub, mas maganda kung ano yung niche market mo, yun din yung i-message mo para maki-sub for sub. Halimbawa, ang market mo is gaming. Let's say sabihin natin Mobile Legends. Mahilig ka sa Mobile Legends. Okay? Siyempre, mas maganda kung ang kina-sub for sub mo ay mga YouTube channel nila or market din nila is gaming. Let's say, di ba, nag-upload ka. Siyempre, dahil ang gaming ang gusto nila, di manonood sila. Okay? Mas maganda, kinukumpleto nila kasi yung views pag ganun. Kasi kung hindi sila yung niche mo, eh, iba rin yung niche nila, eh, mangyayari, nag-subscribe lang sila. Okay? So, mas maganda, sabi ko nga, ang isasub for sub mo ng mga YouTube channel partner ay yung mga katulad mo rin sa niche market mo. Mas maganda yon. Okay? So, hanapin mo lang, halimbawa, dito sa Pilipinas, hanapin mo lang yung mga kasama mo or kaniche mo na hindi pa alam yung YouTube mo or hindi pa nag-subscribe. I-sub for sub mo sila. Okay? So, yun yung isang tip na ginagawa ko ngayon, ay isang technique or strategies na ginagawa ko kung bakit mas mabilis yung subscribers ko ngayon. Okay? So, check nga natin yung kwan ko. Okay, about. So, ito pa lang yung views ko or watch hours ko. 7,680 views. Actually, guys, ito last week lang, 2 weeks ago, 1,000 lang to eh. So, ngayon tumataas na yung views niya kasi dumadami yung videos ko. Okay? Ang tip, guys, para mas maraming videos, mas madaming tumingin sa video mo, syempre dapat mas marami kang mga videos na magaganda yung content. Okay, hindi ko naman guys, hindi ako expert dito. Ang totoo, baguhan lang ako. Gusto ko lang i-share. Baka gusto nyong gayahin or
additional tip sa inyo para meron kayong konting kaalaman papaano ba paramihin yung subscriber natin kahit baguhan tayo sa YouTube. Okay? So, guys, kung sa susunod na aking mga YouTube techniques ay tuturo ko naman sa inyo yung talagang mas maraming recommendation. So, recommended yung, halimbawa, di ba mapapansin mo kung may inopen ka na YouTube na video, may nakalagay sa baba recommended for you or recommended by YouTube. Okay, gusto mo ba yung ganon? Okay, abangan mo guys yung aking next video tutorial. Ituturo ko paano yung recommended. Mas maraming recommended or suggested by YouTube. Okay? So sana guys, may natutunan ka sa aking video. Okay? Kung nagustuhan mo, thumbs up lang. At sabi ko nga, wag mong kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para ma-update ka every time na meron akong bagong upload. So yun lang guys. So this is Mark and God bless.